masaklap, nakapanghihinayang. Hayaan ba natin na mangyari sa mga alaga natin ng ganito? Siyempre hindi po. Malaki talaga ang naidudulot ni perwisyo ang mga predator na yan. Panoorin po ninyo ang video na ito. Narito po ang mga epektibong paraan para labanan sila. Totoo nga naman na nakakatuwa at nakakalibang ang mag-alaga ng manok, lalo kung makikita mong masigla at mabilis ang kanilang paglaki. Kumpara sa ibang alagaing hayop sa farm, ang manok ay mas madaling alagaan, mas mababa ang gastusin at mas maagang pakikinabangan. Nakaka-inspire, di ho ba? Huwag lang po nating kalimutan na lahat ng tagumpay ay makakamit lamang kung tayo ay mayroon sapat na kaalaman, plano at tamang pamamaraan. At sa pagtugis ng hangarin yan, asahan mo na sa daraanan ay mayroon ding sagabal. May kasabihan po tayo, lahat ng hangarin, mabuti man po o masama, ay mayroon at mayroon din balakid. Sa pag-aalaga ng manok ay ganun din po. Ang isang problema na hindi gaanong binibigyan pansin ng karamihan ay tungkol sa mga predator. Huwag po sana natin basta baliwalahin. Magdudulot ito ng malaking perwisyo pag napabayaan. Ito ang problema na bibigyan natin ng solusyon ngayon, kung paano protektahan ang mga manok laban sa mga predator. Pero bago natin simulan, gusto ko lang po linawin na ang pinag-uusapan natin ay para sa free-range chicken lamang. Para po maintindihan, kasi ang pag-aalaga ng range chicken o pastured chicken ay may 6 na sistema at bawat sistema ay iba't iba rin ang paraan. At para po lalo na maunawaan natin ang pagkakaiba ng bawat sistema, panoorin po natin ang maikling paglalarawan. Yan po ang 6 sistema. Sa ibang bansa, lahat na yan ay subok na, naging practice na sa kanila at lahat ay may positibong resulta. Dito sa atin, ang pre-range ang nakasanayan pa lamang. Guhit lang po ito ng isang ideal na pre-range farm. Makikita po ninyo na nasa gitna ang coop o bahay ng manok. Ang nakapalibot na bakod sa bahay ng manok ay tinatawag na pen fence. Sa labas ng bakod na yan, yan na po ang range area. Sa guhit makikita po yan na nahati sa 4 na parte. At ang tinatawag na perimeter fence ay yung nakapalibot na bakod sa buong range area. Ang luwang o sukat ay nakadepende po sa dami ng manok. Ito po ang standard o pamantasan na sukat bawat isang manok. Base po ito sa datos ng mga dalubhasa. Sa loob ng kulungan, 2 hanggang 3 kwadradong talampakan bawat manok. Sa labas ng kulungan, 8 hanggang 10 kwadradong talampakan. At sa pastulan, nangangailangan po ng 200 hanggang 300 kwadradong talampakan bawat manok. Siguro nagtatanong kayo kung bakit nahati sa 4 na parte ang range area. Malaki po kasi ang bintahe ng ganitong disenyo ng range area kumpara sa isa lamang. Gagawan po natin ng segment yan sa susunod na mga araw. Balik po tayo sa ating topiko, kung paano protektahan ng mga manok laban sa mga predator. Kung sa militar ay may tinatawag na first line of defense. Ang perimeter fence naman o ang nakapalibot na bakod ang pangunahin na depensa o proteksyon para sa ating mga manok. Ito po ang isang free-range farm na ang ginamit na perimeter fence ay range net. Ganito po ang isang halimbawa ng free-range area maluwang at madamo, kaya nga po tinawag na range area o pastulan. Hindi po mga ganito. Paumanhin, pero marami pa po kasi ang nalilito. Marami na po ang gumagamit ng range net dito sa atin. Napatunayan at subok na rin ang tibay nito, tag-araw man o tagulan. Sa tibay nito, hindi basta-basta napapasok ng mga predator. At ang isang kahalagahan pa nito ay nakokontrol natin ang mga alaga na mapalayo at maligaw. Ang pen fence naman o ang nakapalibot na bakod sa mga kulungan ay kailangan po hanggat maaari nagawa sa mga wire mesh o mga chicken wires. Pwede naman po kahit buho o kawayan kung anong meron tayo, basta siguro din lang na matibay ang pagkakagawa. Kailangan din na maglagay ng net sa taas, dagdag protection din to. Kontra naman ito sa mga lumilipad na mandaragit sa gabi, pati na mga ligaw na pusa, nakakaakyat at dumadaan sa taas. Kaya nga po kailangan may pasok natin lahat tuwing hapon ang mga alaga dito. Mas secure po sila o ligtas kaysa sa labas lang. Very challenging po talaga o sadyang mapaghamon ang pakikipagtuos sa mga predator na yan. Pagpalagay na nasunod na natin lahat ang mga napag-usapan na pangontra, hindi pa rin dapat na maging kampante. Sa totoo lang po, marami ang matatalino na predator. Nakasagawa pa rin sila ng paraan. Kahit trap nga po patibong, hindi na rin gaanong epektibo. Kaya kailangan din po tayo maging mapagmatyag. Mas madali po natin sila makontrol o pigilan kapag nalaman natin kung anong uri na predator ang nasa paligid. Pag nalaman na po ninyo ang posibleng nagbabanta ng panganib para sa mga alaga ninyo, dito na po natin gagamitin ang pangunahin na pangontra. Ito po ang pangil sa pangil o predator laban sa kapwa predator. Siguro po natatawa kayo, pero totoo po yun. Kahit noon ay ginagawa na ito, nagmula pa sa ating mga ninuno. Ang aso isang uri rin ng predator, pero alam natin lahat na kayang magtaboy ng ibang hayop katulad ng pusa, mga bayawak, at may kayahan din na labanan ang ilang uri ng ahas. Territorial po at matapang ang aso. Tao man o kahit anong uri ng hayop, pag pumasok sa nasasakupan niya, hindi niya ito sasantuhin. Maging ang mga makamandag na ahas, kahit ito'y ikamatay pa niya. Kakaiba naman po itong pusa. Kung matalino po ang daga, hindi obra yan sa bilis at talas ng pakiramdam ng pusa. Dagdag kaalaman lang po tungkol sa pusa. Pansinin po ninyo ang mata ng pusa. Ang bola nito ay patayo ang guhit. Ang mga hayop na may ganitong uri ng mata ay tinatawag na ambush animal. Kabilang din siya sa mga nocturnal animal. Ang mga nocturnal animal ay nakakita sa dilim. Ang pusa ay hindi rin nasisilaw sa biglaang liwanag. Ang isa pang kamangha-mangha tungkol sa pusa ay ang kakayahan niyang gayahin ang hagisgis ng ahas. Ang hagisgis kasi ang siyang mabisang paraan o armas ng ahas para matakot niya at malinlang ang mga kalaban. Ito rin ang dahilan kung bakit talo ang ahas sa pusa. Dahil alam ng pusa ang katangian ng ahas, kaya natatapatan niya ito. Idagdag mo pa ang nakakahindik at mabanis na ungol nito, maliksi at may matatalas na kuko. So kung ang problema ay daga, ahas, maging sawa man siya, andyan ang pusa. Nalaman na rin po natin ang kalagahan ng aso. Pero kung aso po ang problema, palagay ko naman, alam na po ninyo ang gagawin. Huwag lang po sana tayo lalabag sa batas. Ang pinakahuli ay ang paggamit ng closed-circuit television o mas kilalang CCTV. Abot kaya naman po ang presyo nito, depende lang po sa klase. Epektibong pangontra po kasi ito sa isa pang uri ng predator na di pa nababanggit. Sila ang pinakamatalino sa lahat. Gaano man katibay ang bakod, sila ay nakakapasok pa rin, pati sa loob ng kabahayan. Pati nga po bolt ng bangko ay kaya nilang buksan. Opo, tama po ang iniisip ninyo, sila po ang mga kawatan. Nagkakailangan po ang CCTV sa panahon ngayon. Subok at napatunayan na ang kahalagaan nito. Ipapakita po natin ang bintahe kung meron ka nito. Narito po ang mga bintahe ng CCTV. Kung alam na may CCTV kayo, naudlot o nagdadalawang isip ang mga nagbabalak na pasukin kayo. Ang gamit pa nito, nalalaman mo ang nangyayari sa paligid mo. Nakakakolekta ka rin ng ebidensya laban sa mga salarin. At kung may ebidensya ka na, madali na lang ang gumawa ng desisyon. Isa pang maganda pag may CCTV, hindi kailangan na lagi nakatutok o nagpupuyat sa pagmamanman sa mga nangyayari sa paligid dahil recorded lahat ang kuha niya sa mga pangyayari. Kaya kahit anumang oras na libre ka, pwede mong mapag-aralan. Iyan po ang kabuuan ng video natin ngayon. Sana po nagustuhan ninyo. Please lang po paki-comment sa baba. Paki-share na rin po at pindutin ang subscribe button at notification bell. Muli pong nagpapasalamat Yapak Sipol TV.